ka-colors, na imagine nyo ba isang kilalang mall o isang sikat na mall, branded yung mga display nila o branded yung mga establishment, but nasa gilid siya ng bundok? Tingin nyo, sino kaya ang bibili? So wala kang makitang mga local store, all branded siya mga ka-colors, at the same napakalawak time ng mall. Sa tingin nyo, dadagsain kaya siya ng tao? So well, kung naintriga kayo, so samahan nyo ko. Titignan natin, puntahan natin yung mall na sinasabi ko. Alright mga ka-colors, tara!
There you go mga ka-colors, maraming salamat at sa pagsama sa vlog natin for today dito sa may Hacienda Outlet Mall sa may Silang Cavite. Now mga ka-colors, kung nagustuhan nyo yung vlog ko, don't forget to comment, like, share, and subscribe. At so ito yung sinasabi ko sa inyo na mall na kung saan nandito siya sa gitna or sa gilid ng bundok. Sa mga ka-colors, maraming salamat. Again, kung nagustuhan nyo yung video ko, mag-thumbs up kayo. Then, huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin na rin yung bell button para updated kayo sa mga new video uploads ko mga ka-colors. Alright?